yung pump natin. Yan. So yun po guys, check po natin kung yung problema kasi mabubog na yung pump natin. So actually ang problema nito guys is bearing. Babaklasin natin itong pump nito.
Oh. So, yun guys, yung pump na natin. So, yun guys, yung pump na natin. So, pansin nyo guys, yung kanyang tunog is talagang wala na yung parang ugong na malakas na ingay. Ayan. So, nagpalit po tayo ng dalawang bearing. Yun ang naging problema na guys, kaya maugong yung kanyang water pump. So, yun guys, tapos na rin. Ayos. Ayan.